Lubhang mahalaga umano ang pondo na nakakalap para sa pagpapalisensya ng baril. Dito kasi nanggagaling ang pagpapagawa at pangangailangan ng mga maliliit na presinto ng pulisya. Lalo na sa mga pagkakataong sinasalanta ng disaster ang mga lugar kung saan may mga presinto ng pulis. Kaya't mino-monitor ng PNP ang pondo mula dito. Sa dokumento nakalap ng ABS-CBN News mula sa PNP, lumalabas na tumaas ang bilang ng mga nagpapa-neuro test para mabigyan ng lisensya ng baril. Ang neuropsychiatric test ay kailangan para mabigyan ng lisensya ng baril ang individual o grupo. Mula 84,000 noong 2016 hanggang first quarter ng 2017, naging 108,000 ito noong 2017 hanggang first quarter ng 2018. Pero ayon kay PNP Controller General Ramon Puruganan, nagtataka sila kung bakit imbis na tumaas ang koleksyon kumpara noong 2016 ay bumaba pa ito ng mahigit sa 276 na milyong piso. It really appears na malaki ang disparity. Malaki ang disparity. It would amount to 200-something million. So, but meron naman officially, wala pa sa sinasabit na explanation ang firearms natin, ano? But may sinasabi sila explanation, but in writing, wala namang kami nakikita. Sa kanyang report sa PNP Chief, sinabi ni Puruganan na hindi rin nila mapagtugma ang halaga ng dapat na koleksyon sa license fees sa halaga ng nakadeposito sa Land Bank. Dapat kung ilan ang inilabas mong LTAP or registration, more or less ganoon din karami dun sa Land Bank. Sa Land Bank. Yun na nga, parang hindi nga sila commensurate. Dahil dito, pinaiimbisigahan na ni mismong PNP Chief Oscar Albayalde ang punot dulo nito. Binigyan ko ng direktiba yung ating DIDM o yung Directorate for Investigation natin to conduct an in-depth investigation dyan and make recommendations. Pwede kasing sabihin na natin not necessarily the head of office, no? Or kung alam man niya or kung meron man silang ginagawang hindi maganda, pwede rin meron siyang kasama. Tumangging magbigay ng pahayag si Firearms and Explosives Chief, Police Senior Superintendent Valeriano De Leon. Pero isang opisyal ng PNP ang nagsabing walang anomalya dito. Paliwanag niya dahil sa pagkakabinbin ng paglabas ng implementing rules sa bagong batas ukol sa gun licensing, marami ang hindi nakapagbayad noong 2014 at 2015. 2016 umano tumaas ang koleksyon sa lisensya ng baril dahil dito na dumating ang bulto ng koleksyon para sa nakaraang 2 taon. Kaya't hindi umano makatarungan na ipagkumpara ang koleksyon noong 2016 at 2017. Dagdag pa ng opisyal, nagpapatupad ng reforma ang FEO, lalo pat nananaig ang no-contact policy dahil karamihan ay online ang transaksyon at direktang nagbabayad sa Land Bank of the Philippines. Henry Omaga Diaz, ABS-CBN News.